Zombie Apocalypse. Dito na yung finish line ha, linawin ko lang, dito po yung finish line. So huwag po tayong balak pa kaliwa. Siyempre, tingnan nyo yung medyo naman, so doble ingat tayo. Lalo, wala na tayong tanto. So, pwede na yung tanto mga idol. So, 50 pa rin yung starting na kagad to. Nasaan muna tayo? Good morning po sa ating lahat. Good morning Bugalyon. So, what's up guys? November 5, 2021, 7 AM na po. At nandito po tayo ulit para tunghayan itong road bike race ni Sir Jeffrey Garay. Siya po ang organizer dito sa Bugalyon. Bali, stage 4 na pala itong friendly race ni Sir Idol Jeffrey Garay. At sana supportahan natin guys. Meron din siyang YouTube channel, Phoenix TV. Subscribe po kayo dyan. At salamat din sa Uncle Boss Bike Shop at sa Oram Cycling Garments sa patuloy na pagsuporta sa mga pa-race ni Idol Jeffrey Garay. Ayan nga guys, at wag na nating patagalin itong race natin sa araw na to. Road Bike Open Category. Okay, here we go! Keno Jesus ng Tropang Lasol, Pangasinan Cycling Team ang kumuha ngayon ng breakaway.
Ace Ocampo ng Tropang Burgos ang mabilis na kumawala naman ngayon sa ating peloton. Alan Patrick Garcia ng Magtaking Bugalyon ang sumunod dito sa ating breakaway na si Ace Ocampo. So bali dalawa ng ating breakaway guys at nakalayo na sila sa ating peloton. Nasa bayan na po tayo ng Lingayen at kasalukuyang binabaybay ng ating mga siklista ang Lingayen Bridge.
Ayun nga guys, at papaliko na itong dalawa nating breakaway dito sa may barangay Baay ng Lingayen, Pangasinan. Papaliko na rin itong ating peloton at nasa 14 seconds lang ang kalamangan ng dalawa nating breakaway. Yun nga guys, at nasa bayan na tayo ng Sukuni at nakaliko na yung dalawa nating breakaway at papaliko na rin itong ating peloton at pabalik na sila ng finish line.
Ayan nga guys, at hindi na talaga nagpaawat itong ating dalawang breakaway at nagtuloy-tuloy na silang hanggang matapos itong ating first lap. Kakayanin pa kaya nila itong ating second lap. Dali dalawa itong laps natin guys, kaya mayroon pa tayong isang round para sa ating dalawang breakaway. Kakayanin pa ba o susuko na? Ayan nga guys, at second laps na tayo at panoorin natin hanggang matapos itong laban na to. Nga guys, at nakaliko na ulit itong dalawa nating breakaway dito sa May Sukuni at nasa 5 kilometers na lang ang natitira sa ating karera.
Di makita sila ay. Against the light ba? Okay, thank you.